So, hey guys! Welcome back to my channel. Well, ngayon, gusto ko lang i-share tong uh, nabili kong B Coffee Espresso Capsule machine. Kasi, mahilig akong mag-coffee. So, gusto kong matry to. And then, kasi una na gusto ko talaga yung espresso coffee machine. Pero, honestly, expensive siya para sa akin. So, naghanap ako ng alternative na at nakita ko naman parang okay naman yung reviews nito. So, ito na siya. Kararating lang to, I think 2 days ago. So, gusto ko lang siyang i-share sa inyo. Baka sakaling magustuhan nyo. And gagawa ko siya ng review. Pakataw lang kung paano rin gamitin. Super easy. And, well, para sa akin talaga, sulit siya. So, ayun, let's start. Pakataw lang. Of course, plug muna natin. So guys, ilagay ko yung link down below kung saan ko nabili. Baka sakaling makatulong, ganyan. So, first, ito. So, ito yung tsura ng B Coffee. Oops. Malit lang siya. Malit lang. Super cute. So, yung part siya, ito yung water tank. Yung water tank, nadidetach yan. Pwede mo tanggalin, then lagyan mo ng water. So, ito yung handle niya. Open natin. Pag open mo ng handle, merong procedures dito. Super easy na maintindihan. Wala nang problema doon. And dito lalagay yung capsule. So, tapos dito magdi-dispense yung coffee or tea. Tapos, ito yung dito mapunta yung dito madi-drain yung water. So, super easy tanggalin. And then, itong container na di-detach siya, dito mapupunta yung mga used na capsules or pods. Yun lang naman yung parts niya. Extremely easy gamitin. So, natin. And then, ayan. So, i-try natin. Pakita ko sa inyo kung paano gamitin. So, ayan guys. So, nalagyan ko na ng water yung So, may water na yung water tank. Then, ito yung mug natin. Dahil malaki yung mug. Well, yun yung ayoko kasi masyadong malaki yung mug. Hindi siya kakasya. So, tanggalin natin ito. So, good thing, pwede siyang ma-detach. Lalagay yung mug. Lagay natin dito. And then, gagamit tayo ng T-Espresso from Nespresso. Ang kinagandahan nito guys, yung mga capsules or pods from Nespresso is compatible dito sa B Coffee. Kahit yung mga Starbucks, parang ito, sandali. So ito, pwede. Kasi na-try ko na eh. So, sure na parang ito. Ito, pasok to. Pwedeng magamit. And then, ito rin. Bigay lang ito sa akin kapon yung pinsan ko. Shoutout kay Jake. Binigay niya to. Thank you. Good. So, well, I think isang ganito, sa mga 300 plus. Tapos, 10 capsules na siya. So, ayan. Try natin to. Meron din for tea guys ha. So, ito okay siya. Nasubukan ko na itong T-Espresso. So, open natin. So, ganito yung itsura ng mga capsules. Ayan. Yung nga pala guys, nung binili ko to, nakuha namin ng 2,566 pesos. Kasi kasama na yung mga vouchers, kaya na mas mura na bawasan. Well, doon sa 2,566 pesos, kasama na rin yung shipping doon. So, yun na yung total. Ang original price nito, without the vouchers, is 2,999. Diba? So, pwede na talaga yung presyo eh. Tapos yun nga, magagamit mo pa yung mga capsules ng Nespresso tulad nito, tapos kahit sa Starbucks. Tapos kung bumili ka nito, meron siyang kasamang 4 na capsules. 4 free. May mga freebie siya, 4 capsules, iba-ibang flavor, and then meron din siya kasamang frother. Well, hindi ko na mapakita yung freebies kasi nagamit na. Yung frother, I think
Nakatago na, hindi ko na kung saan nakalagay. So, ito. Well, lagyan natin to. Lagyan mo lang siya dito. Well guys, ingat lang kasi ako pagkahulog, ganyan lang. Ngayon ako na dyan siya. Alay na siya. Huwag nyo na siyang pipindutin na suksukin pa kasi may, pag ginawa mo yun, mahulog siya diretso dun sa container drain. Yung kung saan to, di ba? Binuksan ko to. Kung munang galawin yan na isuksok ganun, dahil nagawa ko na yun, nahulog lang dito. So, sasarado natin yung handle. Medyo matigas na pero ito lang. There. Ayun, so let's turn this on. Yan, nagbi-blink siya pag nawalan, pag nag-steady na yung light. So, good to go na siya. And guys, una pala, before or after nyo gamitin, kailangan siyang i-rinse. Kasi, well, para sa akin kanina, morning, na-rinse ko na siya ng twice eh. So, ngayon hindi ko na siya i-rinse. Good to go na. So, yun, check natin. Dito yung mug, okay na yung capsule. Yung water level, okay naman. So, dito sa ano niya, sa tawag nito, sa touch control panel niya, may tatlong klase. So, I think ito yung mga sizes. Small, medium, large. So, pipindutin ko na itong large. So, isa lang sa mga ayaw ko siguro medyo loud siya. Medyo maingay. So, ayan, so it's done. Well guys, itong level nung water, I think siguro may mga 250 ml to. Originally, pag pinindot mo to, hindi ganyan yung level ng water. Pwede, doon kasi sa manual, pwede mong i-program itong mga tong touch control panel. For example, itong large, pag pindot mo sa kanya, pwede i-hold mo lang. I-hold mo. So, habang nagdi-disperse yung tea or coffee, tuloy-tuloy yan habang naka-hold. So, para ma-program mo siya, sa gusto mong desired na level ng water, i-hold mo lang to. Diretso mo lang siya. Hanggang dun sa level na gusto mo. So, ito yung customized na level na gusto ko. So, habang nag-disperse ng water, so naka-hold yan. And then, kung gusto mong stop na, saka mo bitawan. So, yun na yun. Naka-program na yung, yung personalized mo na setup. Kung hanggang saan sa baso mo gusto mo. So, ito lang yung gusto ko. Ito yung personalized, ito yung preferred ko na dami ng tea or coffee. So, ayun. Yun lang yung, siya, tip. I think hindi ko pa nakita to sa ibang videos na pinanood ko. So, ayan. So, yun lang. Ito siya. Cheers. Wow. So good. So, ayun guys. Hopefully nagustuhan nyo or may natutunan kayo dito sa video. Baka sakaling gusto nyo ring bumili. Kasi for me, sulit talaga para sa presyo. Rather than bibili ka ng Nespresso machine na worth 8,000 above, may 8,000 to 12,000 yun. Tapos ito, 2,999 originally. Diba? Sobrang layo ng presyo. And I think pwede na talaga eh. Pwede na. So, sa super easy lang gamitin. So, ayun guys. Sana nagustuhan nyo itong review ng product kasi first time kong ginawa. So, please like and subscribe. So, cheers!